Late na. Kailangan mo na matulog. Basta, Nay, huwag po kayo titigil sa paghahanap kay tatay, ha? Naku mo na isipin yun. Sige na, mag-pray ka na para makatulog ka na dahil maaga pa yung pasok mo bukas. Sige po. Anong pinag-pray mo, anak? Hay naku, Nay. May nakakalimutan ka na naman. Ano? Diba sabi nga ni Lola Pilar, ang prayers kapag sinasabi ay hindi nagkakatotoo. Kaya secret po muna. Ay, sus! Ikaw talaga. O sige na nga. Tulog na tayo. Ay! Tatampong nay-nay. May nakakalimutan ka din. Mwah. Good night, anak. Night po, Nay-Nay. Baby ko, baby ko. I'm pretty sure Tita Lorena isn't thinking about you anymore. Kaya sana burahin mo na rin siya sa isip mo, Dad. Mawawala rin to, Amber. She's already gone. Ikaw lang tong paulit-ulit na bumabalik. Dad, napagdaanan na natin to. Sorry, anak. The pain doesn't go away just because you say sorry. You have to let her go for real. You keep carrying this weight, but for what? For whom? Iniwan na tayo ni Tita Lorena, but Tita Ronnie's been there. Simula nung nawala si Mom, she never left. She doesn't owe us anything, but she stayed. Pinili niyang magstay. Matagal na natin kasama si Tita Ronnie. She deserves our love too. Nakasama natin siya through every season. Not just the good ones, even the heavy, ugly ones. You know what's tragic? I give this man my best years, my best body, even my best eyeliner. And yet every time I blink, I feel her ghost between us. Hindi ako tanga, Gian. I know when I'm being haunted by the name Lorena Herrera. Si Wilfred pa rin? Of course. You know, that man can say all the right things, but don't tell me that he's over her. Kitang-kita ko na naman kanina kung paano niya na iniisip yung brain na ng kabusitan. Amber, hindi ko naman nakakalimutan yun. Tita Ronnie deserves better than this. Better than being your second choice. She deserves you. The whole you. Not what's left after Tita Lorena. Kaya, please, Dad. Pakawalan na natin si Tita Lorena sa mga buhay natin. Kung paano natin pinalaya yung mga alaala ni Mommy. Kaya eto, ako na naman ang outlet ng galit mo sa boss. Ano pa? May nagsabi ba sa'yo na pumunta ka dito? Hindi ba? Sabi ko sa'yo, wag na tayong magkikita dahil baka mabuking pa tayo ni Wilfred. Well, I don't think makakahalata yun. Dahil sabi mo nga, obsessed pa rin siya sa babaeng hindi mo makalimutan. Na matagal lang nawala, pero kung makareact ka, parang multo sa hallway. Multo? My God, please. That woman is a jump scare in red lipstick. Hindi ko alam kung nasan man siya ngayon, but just like before, pwede siyang sumulpot anytime. Unannounced,
unapologetic, and undeserved. Na hindi mo naman papayagan, di ba? Hindi talaga. Tagal kong hinintay si Wilfred, no? Back when no one wanted to sit next to me. Nung time, nung ang suot ko parang hinalukay pa sa buol ng lola ko. Wilfred was the only one who saw me. Siya lang yung nandun para sa akin. Ronnie, huwag mo na inumin yan. Mag-coffee na lang tayo sa labas. Ako? Niyaya mo? Siyempre, libre mo. Pumayag na nga akong makipag-date sa tsaka. Tapos ako pa yung gagastos, di ba? Ano nalaman mo dyan, Sorry, but I don't date cheapskates like you. Ano sabi mo? You know what? If you're broke, just go to the charity para naman mabusog ka at magkaroon ng konting nourishment yung utak mo. Stupid. Yabang mo ah. Alam mo, kailangan mo na atang maturukan ng anti-rabies eh. Kasi masyado ka ng bakahol. Ay! Tigilan niyo nga si Ronnie. So this is how you treat your teammates? Tumatahol ka pa? Real professional. Ronnie. Let's go to Bruzo. Di ba favorite mo yung caramel latte to? Huh? Paano mo nalaman na... I see you there all the time. Di ba lagi ka nandun? Talaga ba niyaya mo ako? Ronnie, of course. Let's go. At hindi yun yung huling pinagtanggol ako ni Wilfred, Mula nun, ipinangako ko sa sarili ko, sa susunod na maglalakad kami ni Wilfred na magkasama, sa aisle na yun. At ako, in glam and full heels and a wedding dress, as the bride. Sino nga naman mag-aakala, no? Habang ikaw nagpaplano ka ng bridal entrance, si Joy nasungkit na ang groom. Nagparitoke ka ba ng mukha para mapansin ka ni Wilfred, nasingitan ka pa rin ni Joy? I will not let that happen again.